Lain lugar. Agad ya YouTube no. Worldwide ko na. Worldwide o. Hindi naka-subscribe mo sa YouTube. Ha? Hindi naka-book. Kuan na. Kuan pa bago ko nang lugo nakasugod mga 6 months ata. Ana ko 851. Okay lang, at least nahinay. Pero taas na gidaw na sa mga tanong sa mga vlogger. Labi na Ato ko sa mama. labi na maano na ka magsana. Ang mga record sa YouTube is 1K. 1K o so kapit na ka, di ba? Ang problema na kung magkataas akong kuan magkadaghan kung masayod. Bitaw. Oh. Pauyot man di. Melba, Yes. you take a picture and then put it on there and refer it to Eric's YouTube channel. Yeah, because we're friend on already on Yeah, no, Facebook. Dapat sa On your Facebook no. You're Facebook getting page. more people looking at it. Yan na. Maybe after you can share to your friends, relatives. That's what I was just telling you, Melba. Yes. Yes, I will share it. Your neighbor, your opponent. I'll try the video also here. May kay kuan ni cool lang siya. Okay na siya. Sa kung dito na ako nagkano. Ilan na sige. Nakalo naman na sila. Ako to'y hapon. Masaka ba ni siya dili na? Tungod Ana ra gyud katungod ra gyud siya diri no. What is your name, sir? Robert. Robert. Asan yung balay sa Digos? So, sa kinang. Ah, di ba? Ini kan balik ko tong gusto nga dinas panako. Recovery dito siya ba-stroke. Ah? Ayaw mo siya. Kausap mo siya. Nang gamay mo lang siya tulang ka naman, no? Ano siya kuwan. Kailangan siya CT scan sa iyang dili. Oo. Kuwan na daw iyang Na? bupok na siya sa ba eh. Pingingat sa kuwa eh. Kung gusto daw siya magpa-opera, magpa-schedule siya. Mungkin na ina ko i-try sa Ito. natin eh. Kung sa kana. Toto 3 times, ayaw sa. Kung pwede lang to dahil sa. Kung meron na pa manggod na, di pa manggod siya kung ano kayo. Kaya nagkamang ko ginaungan na nga. Observante na to. Okay, anyway, maulit may mga 26 pa man, so napay siya time magpabalik-balik. Oo, pwede pa siya. 26 karong August? Matumi kami game, mga next week siguro, tapos magpundo na mi diri after announce ang lab, magpundo na mi diri. Lansa. Tingog na siya. Tingubon sa mga pamaon. Wala, niya, hindi na po na ukuhon. Ay, naman. Eh, dagan naman yung natabangan. Kaya taga-tuig naman din uli. Unya, kay pandemic, matong 2019 na namin ticket. March. Unya, kay pandemic man. Pain? That's it. Hurts. Yeah. Okay. That's it. Really hurt. So, ganito. Ibang tagamay. Kasi ito. Maybe that's the one that... Dari pa lang. Sakit na siya. That hurts. Okay. Be patient, sir, ha? Be patient for the pain.
mga tao sa rikutas. I-off na ni 5 na. Oo, siguro sa mabungkag. Okay, wala man. Nagpahilap ni sa una kan massage naman. Ana naman. Pause lang. Yan, nagulat kayo.